Give me this. Man, look. Who you? Good morning, Philippines! Andun si Brenda sa taas. Tingnan natin. Tingnan natin si Brenda. Kung ano ba, tulog pa ba. Tulog. Akala ko gumising ka na. Yun guys, pagkatapos namin nag-breakfast, tambay-tambay, and then nagdesisyon na kaming umalis na. Nandito na kami sa Macy's. May bibilhin lang sana ako, pero titignan nyo yung mga gusto ko guys. Grabe, ang hirap naman ito. Ang mahal. Nawala na kami guys. Asa na yung Macy's? Nawala na kami. Asa? Okay, tara. Andun pala yung Macy's. Ba't parang nawala tayo? Parang nag-opposite. Nag-ano siya, nag-turn. Di ba po, alam ito siya guys, gustong-gusto ko din ito. Kaso, alam nyo, mahal ito. Old style po siya, yung material niya. Nakikita ko to sa mga gamit ni Bianan. Ito yung gusto kong bilhin, mga ganito, burgundy, black, or itong brown. Mahal po siya guys. So, kaya nagdesisyon akong wag muna. So, tingin-tingin ako ng ibang mga ganyan lang, mga simple na pwedeng suotin kapag umalis and then maginaw-ginaw. Alam nyo na. Ito ba? Kaso, ay pwede pala be. Look, may ano pala siya be. Marami kang malagay ba? Maano mo lang yung camera mo, ganyan. Magkano? So, yung bag na yan, maghintay siya sa Pasko. Yun yung regalo ko sa sarili ko, malaking bag para malagyan ng camera. And then dito guys, sa Macy's pala guys, may mga ganito. Yung pwede bang mga clearance area, pwede dito magbili-bili guys para pang box natin ba, diba? So, mura lang siya guys, at saka ang dami. Yung mga ganito, magagamit na yun, padala sa sa Pinas, ganun, sa family, paminsan giveaway, ganun ba? Kasi hindi siya kamahalan, clearance na nga siya. May mga kaunting lang siya, pero hindi na big deal yan kasi magagamit pa siya. Dito ang dami ding candle, pero parang hindi ko nagustuhan kasi may isa lang talaga akong candle na gusto, Yankee candle. So, at saka guys, na-realize ko guys, alam nyo, matanda na talaga tayo kasi mas mahilig pa akong maghanap ng mga bibilhin pang bahay na gamit, mga dekorasyon, ganon. So, parang mas ko na talagang may edad na yung lola ninyo guys kasi masaya kapag sa bahay. Gamit sa bahay yung bibilhin kaysa gamit sa sarili. O diba? Matanda na talaga ako. Alam niyo guys, sinabihan ako ni Brenda, pangit yung pa ako. So, pag matanda, mag-shoes ka na. Totoo. Totoo naman talaga na pangit yung pa ako. So ngayon, dahil sa pangit ng pa ako, bumili ako ng tawag nito be? Sapatos. Kasi nga, yung pa ako pangit, diba? Alam nyo guys, $9 na lang ito, Nabili ko, $9. Look. 20 ito, 20. Pero ngayon, naging 9. 9. So ngayon, yung sapatos ko, suotin na natin kasi makikita yung bait ni Brenda, diba? Ngayon lang yan mabait. Nasaktan siya sa sinabi kong parang matanda ba yung Natanggal mo? Siyempre, superwoman. Charot. Oh, charot. Dito. So, isuot ko na to guys kasi para matago daw yung palagi daw masaya yung pa ako. Nagkaganan. Ganyan siya. Wala, nakikita pa rin, naging wrinkle sa ibsa. Lagyan na ng lotion. Dito ba? Lagyan ng lotion. At least hindi nakikita yung mga kuko na parang owl. Hello, grabe no. Grabe talaga si Brenda ba? Hawla talaga. Guys, ito yung kaibigan na walang kwenta. Parang owl bay. Owl na, bakit naging owl? Kasi malalaki masyado yung lumalampas na sa Grabe si Brenda. Sa akin guys, yung yeah, pero ang paano ito yung sabihin ko din sa'yo ha.
Ito din sabihin ko sa inyo, ang paa din ni Brenda guys, hindi din kagandahan. Hindi kagandahan. Parang Nalulungkot. Nagkaganyan sila lagi. Ang sa akin, para siyang ginger na naghiwa-hiwalay, ganun. Ginger talaga. Ginger, yung kapatid ko sabi niya. Nagmana ako sa papa ko. Pero si Brenda, grabe kapag magkapagsalita. So yung Sinasabi ko lang, yung paa din niya guys, pangit din. parang laging malungkot. Nagkaganon ba? Nagkaganon ba? Parang malungkot yung buhay ko kaya andito tayo lahat. Nagdidikit din laging parang laging giniginaw. Sa kanya naman, laging masaya. Masaya guys. Nakaganyan siya. Kahit maglakad, naglalakad. Hawakan mo ito kasi mahulog. Naglalakad siya guys, gumaganon yung paa niya. Ay, saan tayo? Saan tayo? Mag-ano tayo, bili ng box and then market fresh. Fresh market kasi mas mauna yung fresh market kaysa sa ano yung gusto mo punta ka ng Windsor and then pub. Oo, and then diretso tayo na. Na lang, ganun na lang. Ina. Guys. Tapos naming nag-asaran guys, nagpunta kami sa grocery and pumunta kami sa Asian store, sa Filipino store, sa Food Bites para bibili ng box na naman para pang ating balikbayan box na naman para meron na tayong mabigay ulit sa inyo. Pagka uwi ko guys, nagluto agad ako guys kasi alam nyo na itong mister natin para may gulay. Kasi kung hindi ako magluto ng gulay, iwan ko, puro na lang tayo karne ng karne. So kaya kailangan may gulay. Kaya napagdesisyonan ko talagang kailangan kong paglutuan. At ito yung sikreto natin, oyster sauce. O diba, masaya talaga yung oyster sauce guys kasi magdala talaga ng lasa. Iba, masarap talaga siya. Every time na magluto, may kaunting oyster sauce para yanerts o diverts. Hey guys, I am home a while ago. Okay? So, Tammy, nag-shopping din siya. Dahil nag-shopping din ako, shopping din siya sa grocery. Kasi grocery in this house is like everyday. Okay. So, bumili siya nito guys. It's a pork. How do you call that, love? Very fresh. No, what's the name of it? It's not Pork roast. Pork roast. Sabi pa niya, masarap daw. So, yun yung dinner niya, love. Oh, health. Yun, kakain lang kami kasi nga, you know, para, tapos na. It's 7 o'clock. No, 6:41. So yun guys, we are having our dinner. And I will see you tomorrow. Thank you guys so much for watching. Bye. Sila, bye. Bye, guys. Busy si Tamimo yun. Ang aga naman bumangon ni Mister. So kaya bumangon na rin ako para tulungan. Kasi nga, pagod ito palagi. So kaya bumangon na rin ako para tulungan siya sa pag-asikaso sa kusina. Ibalik yung mga hinugasan kagabi. So yun, at nagutom ako pagkatapos. Ay, luto tayo ng kanin. Ang tagal mo naman maluto dyan. Kanina pa ako hintay sa'yo. Ang hirap kapag titigan mo itong mga niluluto mo. Ang tagal maluto. Gutom na gutom ako sa umaga kasi hindi ako kumain ng rice. Kagabi. So ngayon magpaluto si Mister ng itlog with cheese. So yun yung kainin daw niya, scrambled. So ito na, tapos na. Ready na siya kakain. At ako naman, ito na lang yung gusto ko. Sunny side up na sobrang luto. Yun. Kasi na naging away. So meron akong nilagay dito sa basement na mga gamit niya. So ngayon naghalongkat siya dito, di ba? Hindi na makikita-kita yung mga ito. Ang daming basura. Babayaan ko to mga basura niya. Sasama sana ako. Hindi na ako sama. Sabi ko, ikaw na. Sama pa ako sa'yo, sakit sa ulo. So kaya andito ako ngayon sa basement. Hinahanap ko yung hinahanap niya. Kasi alam ko talagang ako yung mapagbuntungan. Maiwan ko talaga to ng ilang linggo. Kasi ang daming gamit. And then ako na yung may sala. Iwan ko na lang talaga sa Batman. May hinahanapin siya and then ako yung paghanapan kasi ako yung naglilinis. And then naalala ko hindi ko minove yung gamit na yun. Hindi ko minove. And then naglagay siya ng refrigerator sa office niya na maliit. Yun.
Doon na nawala. Siya yung nagalaw. Pero hindi man siya amin talaga. Kasi kahit ano pang gawin, hindi niya na amin. So, hanapin ko lang yung hinahanap niya. And then, kung hindi ko mahanap para walang gulo, mag-order ako sa Amazon. Orderan ko siya. Yung worried na worried ka pero kailangan mong pumunta sa bathroom. Worried talaga ako guys kasi nga ako yung napagbuntungan. So kaya sabi ko magtupi na lang ako dito kasi ang daming tutupuin. Baka naman siya naman yung magtupi. Sabihin naman na hindi ko inano. Anyway, wala namang problema sa asawa ko niyan guys. Kaso lang talaga, basta kapag gamit na yung pag-usapan niya, yung mga gamit yung hinahanap niya and then hindi niya mahanap-hanap. Ako yung ma-stress guys, grabe. Nakaka-stress. So ngayon, tapos na po akong nagtupi, dinala ko na sa taas kasi nga kailangan kong dalhin yung mga damit ko sa taas kasi hiwala yung closet namin kasi siya yung pinakamaraming damit. So yan. Pagkatapos niyan guys, nagutom naman ako guys. Oy. Kumain ako ng leftover ko na ginataan yung okra at saka kalbasa. Masarap. Gutom na gutom ako kasi hapon na. Wala pa siya guys. Wala pa siya dito. So andito pa rin ako sa basement. Pabalik-balik ako kasi iniisip ko asan talaga yun. Ano ako, parang nag-worried ako. Kasi mag-order na lang ako, 'di ba? Pero let's see ngayon pag-uwi niya mamaya, hindi ko alam anong oras yun uwi. Hala, ito yun. Ito ba yun? Teka. No, that's not it. Sabi ko sa kanya, huwag ka na magalit sa akin kasi ikaw din para palagi kang ano ba yung parang mawalan siya ng gamit na siya pala yung gumagalaw. And then ako yung mapagbuntungan kasi hindi talaga niya na yung sarili niya. Paminsan ganyan din siya. Ang akin lang naman is maglilinis lang naman ako sa bahay. And then ang alam ko, yung galing sa office niya, dinala ko dito na side. So ngayon, yung dito na side is nawala. Parang inano niya ba, yung parang, alam mo naman siya maglinis, parang tingin-tingin lang, parang scattered lang niya lahat. Natapos na lang ako nagtupi, nag-anik, nagmuni-muni, kumain mag-isa. Walay talaga. Mag-order na lang ako guys, ay orderan ko siya ng bago. Ano ba, soldering iron, yung parang, yung iron ba, yung pang, ng jewelry. Di ba palagi siyang ng jewelry ko, nilalagay niya, kasi napuputol yung jewelry ko. So, yun. Yun siya, soldering iron. Tumawag si Mr. So, ngayon, tumawag siya. Sabi ko, hello? Anong kailangan mo? What do you want? Ganyan, mga ganyang sagot ba? What do you want? Where are you? Mga ganyang sagot ba? Where are you? Hello, eh. It's late already. Why are you not home? Hanggang ganyan ba? Are you coming home? Mga ganyang mga sagot guys ba? Anyway, so, hindi ako nagluluto kasi ang daming pasta pajol na niluto ni Mr. So, ngayon, ang ganap is, so, marami tayong pagkain. So, para naman, ito siya, bread. Okay pa naman siya, diba? This year lang naman. Hindi pa man ito sira. Oh, katulad ito. Anyway, ito yung lutuin natin. Ito yung bread. Croissant. Para siyang ito ba? Yung ganyan. Yan siya. Yun siya. Kasi nga, ang gagawin ko po is, meron tayong pasta pajol. So, yun yung natin. O, diba? Ito yung bread natin. Kasi yung pasta pajol, masarap siya kapag merong deep na bread. Hindi, wala naman tayong bread, diba? So, ito na lang. Ito yung bread na gamitin natin. Aero-roll. Wala eh. Yummy. So, ito yung bread dito, guys. Tayo na yung magbe-bake. Kung gusto nyo mga ganito,
Kasi mahal ito guys, na mahal kapag bibilhin lang namin ito pag $2 na lang. Kasi lately, yung tumaas yung presyo. Grabe yung pagmahal nito guys. Grabe, umabot talaga ng 4. So, kaya every time na may sale sila, yung parang pamura na ba, yun, kaya yun. So, ito yung dinner natin. Roll, diba? Idikit natin kasi anuhin ko pa yung isa. Tignan nyo to guys. Tignan nyo itong mga pinagagawa ko. Dinidikit-dikit ko. Tignan nyo. Oh my God. Naghalikan ang mga kigwa. Naghalikan guys. Ay, dikit-dikit kasi. Dumating na si Mister, i-update ko lang kayo guys. Nakita niya yung soldering iron guys. Nilagay pala niya sa cabinet na mayawi sa office niya. Sabi ko, tignan mo dyan, hindi ko ma-open-open, baka nilagay mo dyan. So tinitingnan ko siya ng masamang tingin kasi hindi lang naman ako hinalikan. Who asked you? Give me. Man, look. Who you recording? Seriously? Look, I've proved how much you love me, but now they know you don't. Wow. Mm-hmm. Okay.